Mareng! Welcome back to Maring's tutorial. Okay, so for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-add or mag-add friend ng account na naka-turn on ang professional mode or naka-follow button siya. Kasi 'di ba, mas gusto nating mag-add friend kaysa mag-follow lalo na sa taong kakilala natin. So, para masasagot ang ating katanungan, proceed tayo sa ating Facebook account. So, andito na tayo. Pindutin natin ang ating Facebook. Yan. And then, maghanap tayo ng account na naka-follow button or hindi pa natin friend. So, meron akong ginawang account dito. So, ayan. So, ang nakalagay dito ay message, follow, then may tatlong dot or tatlong tuldok. Pindutin natin ang tatlong tuldok na yan. Of course. Ayan. So, ayan, kung nakikita ninyo, may nakalagay na add friend. Okay? So, ganun lang siya. Ma-add friend natin siya. Ayan. So, requested. Naka-request na siya. Naka-friend request na siya. So, naka-add friend na siya. So, ngayon, automatic na siya. Dahil add friend na natin siya, automatic following. Okay? Hindi lang natin siya basta pinalo. In-add friend pa natin siya. Okay? So, that's all for today's video. Sana ay meron naman kayong natutunan sa ating video for today. At kung meron nga kayong bagong natutunan, please don't forget to subscribe and pakihit na rin ang notification bell para magiging updated kayo sa ating ipopost ng mga bagong video. And then, of course, don't forget to like and paki-leave na din ng comment down below kung natulungan kayo ng videong ito. Okay? That's all for today. Thank you for watching. Bye-bye!